welcome sa aking YouTube channel, Tres Maria's Farm. Ayan po. Andito kami sa aming farm, sa aming Tres Maria's Farm. Ayan, nakakamiss guys. Ayan, ang ganda ng aming palayan. Sana wag na tong daanan ulit ng masamang panahon. Kasi nung last time na yung sinundan nito guys, 'di ba? Yung dinaanan ng baha. Sana naman Lord, wag na tong daanan ulit. Sana makapag-ani kami ngayon ng masagana, marami, ganun. Ayan, nakakamiss lang po. Kaya pumunta kami dito ngayon kasi nga sabi ko, namimiss ko na yung aming farm. So dito talaga kami nagsimula. Dito talaga sa palayan na to, yung una kong ginawang video guys na in-upload ko sa aking YouTube channel. Dito ako nagsimula talaga mag-video nung mga tutubi. Maraming tutubi na nagsipagliparan dito sa aming palayan. Ayan. So ayan, nakakamiss lang po talaga umuwi kaya kailangan ko mag-video. Ayan, ganda ng aming niyog. Lahat na po iyan namumunga. Dati, umalis kami dyan. Wala pa yung bunga. Pero ayan, kung makikita nyo, lahat na yan may mga bunga na niyog. Ayan. Tapos dito sa kabila, andito pa rin yung aming mga saging. Kahit medyo konti na lang. Kasi nga, bihira na. Wala na masyadong nag-stay dito. Si Father na lang. Pabalik-balik na lang si Father. Kapag magpapakawit na lang ng niyog at saka magtatrabaho dito sa palayan, saka na lang nauwi. Kaya yung bahay namin dyan, lumang-luma na, butas na yung bubong. Ang hirap kasi guys, i-maintain, 'di ba? Tatlo yung bahay namin, isa dito, pangalawa dyan sa gitna, sa unahan lang, tapos yung isa sa albay. So ayan po, kulang kami sa manpower. Ayan. Ayan, namumulaklak yung ang daming bulaklak ng mangga. Tapos yung santol din, nagsisimula na ulit sila mamulaklak. Tapos yung mangga, ayun yung mangga, hindi ni Father na isprayhan. Dapat na isprayhan na yan ngayon. Kasi tagbulaklak na. At ito dito sa gilid, mga saging pa rin. So tara na. Mag-ikot-ikot tayo, maglibot-libot tayo. Tapos punta ko dun sa may puno ng sampalok. Tingnan ko kung mayroong bunga. Sarap kasi yun ilagay sa sinigang. Ayan. Ito yung palayan ng aming kapitbahay. Parang ang tataas ng mga palay nila. Hindi pantay-pantay yung may mga halo hindi pantay yung palay. Ayan. Dito sa amin, hybrid to guys. Ayan. Nagsisimula na din mamunga. Yung bagong patanim na bago kami umalis dito, yan, mga bagong patanim yan na, bagong tanim na mga mga niyog. Ayan guys, ang ganda na, 'di ba? Wow. Naalala ko dati dito, marami ditong mga isda. Ayan maraming isda dyan, tapos minsan pumapasok dito sa palayan. Parang sarap mamingwit din. Dati namimingwit ako dyan guys. Ay, parang may isda nga. Gumalaw yung gumalaw yung tubig. Ibig sabihin talaga may isda. Parang ang sarap mamingwit. Nung andito pa kami nakatira, sagana kami sa isda. Sa tilapia. Kasi nga meron kaming fish pan doon sa dulo. Tapos kapag nakakawala yung mga tilapia, dito napunta sa ilog, sa sapa. Ayan, ang ganda ng niyog. Ayan ang baba lang pero ang ganda Sana mamunga yan lahat. Mamunga kaagad. Sana mamunga kaagad. Tapos dyan, ang dami ng mga puno ng kahoy. Ang lalaki na ng mga puno ng kahoy. Yan ganda. Thank you Lord. Ang ganda ng aming palay ngayon. Ang ganda ng mga niya. Ayan. Diba? Ang ganda. Walang mga uod. Yung dahon. Ayan.
Ayan, mainit na po. Mainit na. Gabi pala yan. Gabi, oh. Ayan yung mga ano ng saging, oh. Dapat matanggal yan na puso para masiksik yung ano, bunga. Kapag natanggalan kasi ng puso yung saba, maganda yung bunga. Siksik na siksik. Kapag hindi natanggalan ng puso, payat. Yung mga itik namin nakakulong kasi hindi pa pwedeng pakawalan kasi pipirwisyuhin tong mga palay. Lalo pag ganitong namumunga pa lang, baka mamaya lahat to nakatumba na kasi kakainin yung mga bunga. Pwede silang pakawalan kapag ano na, mga pwede nang magpaani. Pag malapit nang magpaani, ayan, pwede na silang pakawalan yung mga itik. Nakakulong yung mga itik. Ang iingay nga. Ayan po, yung santol, namumulaklak na. Ayan, tugtog na yung aming kapitbahay, nagpa-music na ba? Baka marinig dito sa aking video yung sound. So ayan, nakailang oras na ba ako? Ayan, naka 7 minutes na rin ako na pagbi-video. Tama na muna siguro to, no? Ayan, punta tayo dyan sa ilalim ng kanyugan at doon mangunguha kami ng kamyas kasi marami na namang bunga ng kamyas doon sa may dulo, doon sa may kuprahan. Ayan, thank you guys, salamat po sa lahat na mga nanonood ng aking mga video sa aking mga upload videos. Thank you very much po. Ayan si bunso na lalaki, oh, galing sa pagpastol ng kalabaw. Boy! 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 Bingi. Bingi. Hindi kami naririnig. Bakit parang nagpipilay-pilay? Saan galing na laban yan? Thank you po. Bye everyone. Please subscribe my YouTube channel, Tres Maria's Farm.